Alright, good morning. Meron ako ditong quick release mount na nabili para sa Insta360. So tingnan natin ito kung ito ay maganda, kung ano ang maaring epekto nito sa paggamit ng Insta360. So meron tayo ditong dito ikakabit yan. So tingnan natin ito kung paano at mas magandang paraan para mapaganda pa itong ating paggamit ng Insta360. Okay. So ito siya. Yan. Ito meron din siyang para sa mga pang-connect sa meron kang GoPro or anything na ganito ang installation mo ay mas maganda. So ito ay merong unlock at saka meron din lock. Ayan. So lock, hindi, kahit pindutin mo itong quick release niya, hindi siya lalabas. Pero pag ito ay quick release and then magnetic siya, ayan, lakas ng magnet. So meron din itong install dito na parang soft sticker para maganda rin ang kanyang ayan. So ayan, kapit. Ito yung kanyang sticker. Ayan. So doon yan ilalagay para soft yung cushion niya. So ikabit natin. Alright, so ito yun i-connect mo to dito. Kabit mo to dito sa ayan. Ayan. So dito yan naka-connect ididikit natin yan dito. So let's try it. Ayan. Tanggalin mo itong sticker niya at tsaka mo install dito. Ayan. Teka. Ayan. So yan ano ang effect nito pagka ilinagay mo na yan. So ganun pa rin, madikit pa rin at lock. Tingnan ko maglalak pa ba. So ito naman ay dito. Here is the installation. Dapat higpitan. Okay, install ito dito. Yeah. And then ito ay dito naman, fix selfie stick. So fix na siya. So here, this one here. Ayan. Okay. So you can see and there's a quick release, may quick release dito sa side. Ayan. Pero magnetic pa siya, Ayan. Connect. And then you have the lock. Ayan. Nakalock na siya. So secure. Kahit na mapindot yan, hindi maaalis. That's it. Okay. Quick release.
Okay, that's a wonderful connector, right? So ayan guys, okay na ba? Very nice.